Ayan na guys yung email. You have successfully confirmed your passport appointment booking. Hello guys! Welcome back again to my channel. So today's video naman guys, ang ituturo ko sa inyo ay kung papaano magpa-appointment online para makakuha ng passport. So let's begin guys. Okay, so una guys, punta tayo sa my browser and then type natin ang passport appointment. And then, ayan guys, makita ninyo, schedule an appointment. I-click nyo lang po yun. Ayan, sumuko na tayo sa page na yan. Andyan yung mga reminder, basahin nyo lang po. And then, ayan, makikita ninyo rin yung terms and conditions. And then, yung square na yan, check nyo lang po. And then, andyan din guys, makikita nyo, start individual appointment or start group appointment. So, kung mag-isa nyo lang po, i-click nyo lang yung sa may individual. And then, kung madami naman po kayo, sa may group po ang i-click ninyo. Okay, next po. Ayan. Check lang po natin yung mga yan. So, sa Asia Pacific tayo, country Philippines, and then, kung saang malapit na DFA kayo naka-assign, or saan malapit yung bahay ninyo, dun po ang i-click ninyo. So, yung sa akin ay sa Pampanga malapit. Bali, ang available lang na date guys na pinakamaaga ay yung May 26. So, yun na lang ang click natin, yung May 26. Ayan, and then, fill up nyo lang yan guys, yung phone number niyo, mobile number, and then yung email address. Make sure guys na active yung email address ninyo dahil diyan magpapadala ng confirmation ng inyong appointment. And then, yan, yung contact number, lagay nyo na. And then, yung email address. Yan. And then, ulitin natin yung ating email for the confirmation. Ayan, lagay natin siya ulit. Ayan. Kung okay na, scroll down nyo lang guys. And then, fill up nyo na yung mga kailangang information. Ayan, lagay lang natin yung last name, given name, at saka middle name. Ayan. And then, date of birth, gender. So, lahat yan guys, paki-check nyo po kung tama yung mga information na nilalagay ninyo dahil yun po yung ilalagay sa ating passport. Yan. Status, and then place of birth. And then yung place ninyo. So, lahat po ng information na hinihingi dyan, i-double check nyo pong mabuti. Ayan. So, pag na-fill upan nyo na po lahat, i-click nyo lang yung next. Ayan. And then, next naman po, hihingin yung details ng ating father and mother. So, ilagay lang nyo dyan. Fill up nyo lang po yan. Ayan. And then, country. So, yung information ni mother, ang ilalagay po natin ay yung noong dalaga pa siya. Yan.
then middle name, and then double check po natin ulit, and then next. Ayan. Yung mga notes po, huwag niyong kalimutang basahin. Pakibasa rin po para may mga idea kayo. Ayan. So, application type. Ayan, kung bago lang ba, renewal, or kung nawala yung passport. So, yung sa atin, new. Application type ay new. And then, lagay natin dyan ay birth. Yan. And then, complete address. Lagay natin yan ang ating complete address. City, and then, province, and then, yung occupation. Yan. So, waitress. Lagyan na ng waitress. So, pwede nyo skip guys yung office number tsaka office address. Ayan. So, ayun na guys yung mga personal information. Double check ninyo kung lahat ay tama para just in case may mali, may tama nyo po kaagad. Ayan. Okay. So, andyan din guys yung napili nating schedule. May 26, 3 p.m. at Pampanga Robinson. So, click lang natin yung I'm not a robot. Yan, and then click natin ang verify. Ayan, and then check natin yung sa may square. And then confirm. Click natin ang confirm. Ayan. So, please choose your processing type. So, ang pipiliin lang natin guys ay yung regular processing, which is 950 pesos lang siya. 12 working days for all consular offices. Ayan. And then, mamimili na tayo ng payment method. So, ang pipiliin natin ay over the counter. Ayan. And then, click natin ang Pay Now. Ayan. So, may payment confirmation dyan. And then, may mga reminders. Basahin lang po natin yan. And then, at saka natin i-click ang I agree. Ayan. So, kung mabasa nyo na po lahat yan, click nyo lang yung agree. And then, tsaka natin i-click ang proceed to payment. Ayan. So, ayan guys. Yan na po makikita ninyo. Ayan, sa may note, may 50 pesos convenience fee siya guys. So, 950 plus 50 pesos na fee, total of 1,000 pesos. Ayan. So, basahin nyo lang din guys lahat ng mga guidelines na yan para may idea po tayo. And then, pag nabasa nyo na po lahat dyan, click nyo lang ang proceed. And then, pwede na rin nating puntahan guys yung ating email dahil nag-send din doon ng pwede nating ipaprint. So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa email. And then, ayan yung appointment. Open lang natin. So, ganito yung i-email nila sa'yo.
Dear Jet de la Cruz, this is not your booking confirmation. You are receiving this message in connection with your attempt to book a provisional schedule for passport services at Pampanga. And then, andyan yung date. And then, to confirm your appointment, please pay the amount of 950 to your selected accredited payment center using the reference number below within 24 hours upon receipt of this email. So, ayan guys, yung reference number. Yan yung ipapakita ninyo sa may payment center or 7-Eleven. And then, pwede nyo ring i-view may payment instruction para masundan ninyo yung mga dapat yung gawin kung papaano magbayad sa mga bayad center. And then, basahin nyo rin guys yung note na yan. And then, sa mga hindi nakakatanggap ng email, pwede nyo i-check sa spam ng inyong email dahil minsan doon po napupunta yung mga email. Yan. So, ito yung view my instruction for payment. Ayan yung makikita ninyo guys. So, yung payment ay 950 and then yung convenience fee ay 50 pesos. So, total of 1,000 pesos. So, ganyan yung makikita ninyo sa inyong email. Ayan. So, may 24 hours kayo guys para bayaran yung ating appointment. So, once na hindi mabayaran within 24 hours, kusa po yung magka-cancel. So, once na nabayaran na guys, may mag-i-email sa inyo ng ganito. Ayan, ang lalabas sa email ay, you have successfully confirmed your passport appointment booking. So, andyan na yung appointment code, yung lugar kung saan kayo pupunta, yung date, yung time, and then andyan din yung mga terms and condition na once na nag-pay na po kayo, non-refundable na po yun and hindi rin siya pwedeng i-transfer sa ibang applicants. Ayan. So, andyan din guys yung mga kailangan yung ipaprint. Kailangan po ay A4 size siya. So, bali yung ipapaprint nyo guys ay 4 copies. 4 pages siya. And then, advice is tig 2 copies or 3 copies po pagka ipinaprint ninyo yung mga kailangang ipaprint dyan sa baba. So, scroll down nyo lang guys. And then, yan basahin ninyo yung mga step by step na kailangan ninyong sundin once na pupunta na po kayo sa DFA na malapit sa inyo. And then, pinaka-importante dyan guys, wag na wag kayong malilate para hindi po sayang yung oras ninyo, yung pamasahe ninyo, yung pagod ninyo, at yung appointment ninyo, at yung binayaran ninyo. So, iwas late po tayo para hindi po magkaroon ng problema at hindi po masayang ang lahat. So, andyan po lahat. So, yung form na yan, yung PDF na yan, open po natin dahil andyan yung mga kailangan nating ipaprint. Ayan. Bali, 4 pages yan. Ayan mga yan. Yan yung ipapa-print po natin. Ayan. So, andyan yung mga details na pinilapan po natin kanina. Yung mga name, birthday. So, andyan lahat. I-double check ninyo kung tama po lahat. Once na nasa DFA naman na po kayo, may verification yan. I-check lahat yan, yung mga pinil-up natin dyan kung tama or mali para ma-correct po nila. So, ayan na. Andyan na po lahat. So, ganun lang kadali guys. Mag-online appointment para kayo ay makakuha ng passport. Sana po may natutunan na naman kayong muli sa ating tutorial. At para sa mga susunod po nating video, para maging updated po kayo, huwag kalimutang i-like, share at subscribe. Maraming salamat guys. Ingat po ang lahat. Bye!